Hi, El. Hello po. Ayan, good evening sa you, dear. Dear, start na tayo. Kwentuhan mo na ako. Na-curious ako bigla sa love story mo. Anong problema ni Yel at napatawag sa usapang LDR? Sa love life po. Anong meron sa love life? Ano po, nagka-boyfriend po ako nagka-boyfriend po ako nung this year lang po, 2018. Tapos, 5 months na po kami. Tapos nagkalabuan po kami noon. Tapos may nakilala po akong iba. Okay. Nakita ko po siya kasi yung boyfriend ko po, nasa malayo po siya. Pero mahal ko naman po siya eh. Wait lang. Si boyfriend ay LDR kayo. Itong 5 months Opo. running na hanggang ngayon, kayo pa din. Opo, ngayon po, 8 months na po. Oo. Tapos nung 5 months kayo nung nagkalabuan kayo pero hindi break, may nakilala kang iba. Opo. Okay, sige. Continue. Clear ko lang. Tapos nakilala ko po siya sa isang mall. Kasi po nagka-tricycle driver po kasi siya. Okay. Tapos kinuha po ng friend ko yung number niya. Tapos nagka-text na po kami, nagkausap, nagkakwentuhan po kami, nagkapalagay ng loob. Tapos siya po kasi meron na po kasi siyang anak. Okay. Pero 20 years old pa po siya. 20 years old po siya, nagkaroon po siya ng anak. Tapos nagkahiwalay po sila nung nanay ng anak niya. Okay. Tapos po kami po ng boyfriend ko, nagkaroon po kami. Tinanong po niya ako Kayo ng boyfriend mo, dahan-dahan tayo na onte. Medyo choppy kasi yung line mo eh. So, dahan-dahan natin na onte. Kayo ni boyfriend mo, ano meron? Nagkabuan po kami. Kumbaga napunta na po sa break-up. Tapos So, nag-break yung kayo. situation- Let's just make it clear. Kasi tinanong ko to kanina eh. Kung ano lang ba to, labuan lang ba to, pero hindi kayo break. Sabi mo, oo. Pero ngayon, sinasabi mo sa akin, nag-break kayong dalawa. This is not just labuan. Nag-break kayo ni boyfriend mo. Opo, nag-break na po talaga kami nun. Nung 5 months kayo. Opo. Tapos Ito po yung ngayon, yung bago po. Tinatanong niyo po ako kung gusto ko din ba siya. Para kasi po nagka-text na po kami, medyo matagalan na din po. Tapos, gaano parang katagal yung nagkapalagayan matagalan? 1 week po. Wow, tagal ah. Tagal ah. So within 1 week na yon, nag-break kayo ng 5 months mong boyfriend? O before pa yung 1 week na yon, nag-break na kayo ng 5 months mong boyfriend? Nag-break na po kami nun. Tsaka po ako nag-entertain sa kanya. Okay. 1 week. So matagal na yun for you. After ng 1 week, naging kayo. Opo, kasi po nagkita po kami. Tapos tinanong niya po kung gusto ko po siya. Sabi ko po sa kanya, opo. Tapos sabi niya sa akin, kung gusto ko ba daw na maging kami na po. Tapos ayoko pong pumayag ng una na maging kami. Kasi syempre po, bago pa lang po kami nagkakilala. Tsaka, di ba po namin kilala talaga yung isa't isa. Tapos sabi ko sa kanya, pwede kilalanin po muna namin. Sabi niya po sa akin, pwede naman daw po namin kilalanin habang kami daw po. Mga galawan Kasi ni nga Koy. Ang bilis eh. Naging kami na po nun kasi sabi niya sa akin, yung parang pag di ko daw po siya sinagot, parang, sige, bala ka na, gano'n. Tanungin ko muna ikaw, Yel, no? Bakit muna kayo nag-break ni boyfriend mong isa? Kasi po alam niyo po yung nawawalan na po siya ng oras sa akin. Tapos nalaman ko po nung iso-surprise niya po yung ex niya. Parang dun po ako parang nanghina na, bakit? Mahal na mahal ko naman siya, pero bakit parang... Paano iso-surprise yung ex niya? Bakit niya iso-surprise yung ex niya? Anong meron? Magkasama ba sila sa lugar na yon? Nasaan ba si boyfriend? Opo. Nasa Muntinlupa po. Muntinlupa. Tapos ikaw ay QC. Kala ko naman kung maka-long distance naman. Akala ko naman probinsyang probinsya. Muntinlupa. Muntinlupa lang naman pala. Okay, tapos... Umuwi po kasi siya noon ng probinsya, 1 week po siya doon. Tapos nalaman, inopen ko po kasi yung account niya, tapos nabasa ko po doon na chinat niya po yung tropa niya na isusurprise niya daw po yung ex niya. Okay, so nakipag-break ka. Sabi mo sa kanyang ganyan dahil nakita ko to, break na tayo, ganon. Hindi pa naman po, hindi pa po. Tapos parang nawawalan na po siya ng oras sa akin, tapos kapag kinakausap ko po siya, pag Teka lang, nagkakatabuan po. medyo backtrack tayo ng onte, no? Nung nakita mo yung chat na yon na i-surprise niya yung ex niya, anong sinabi mo sa boyfriend mo nung mga panahong yon? Nasaktan po ko, tapos umiyak kung bakit ganon. Tapos wala naman po siyang paliwanag sa akin.
Okay. Wala siyang paliwanag sa'yo, tapos nawala na din siya ng oras. So, sinong nakipag-break? Before mo nakilala tong si number 2, sino nakipag-break? Ako, Ikaw nakipag-break. After nakipag-break, days lang ang binilang Days. before mo nakilala tong lalaki? nakilala ko na po siya nung kami pa po na boyfriend ko. Pero parang wala lang naman po sa akin. Kasi may boyfriend po ako that time. Yung timeline natin, ayusin ko para sa'yo. Kanina pa tayo naguguluhan sa timeline mo eh. Tinanong kita, kung nakilala mo tong lalaking to, nang break na kayo. Sabi mo sa akin, oo. Ngayon, ang sinasabi mo sa akin, before kayo mag-break ng lalaki, na 5 months mong naging boyfriend, saka mo nakilala to. So, alin ang totoo? Nag-break muna kayo before mo nakilala o nakilala mo na before kayo nag-break? Alin doon? Nakilala ko na po siya, pero hindi ko pa po siya nakakausap noon. Oo, kasi ang sabi mo sa akin, pagkakilala mo doon sa lalaking yon, nagpalitan kayo ng number, nag-chat kayo or nag-exchange kayo ng text for a week and then naging kayo. So, correct me if I'm wrong. That was the timeline you've given me kanina. I'm telling you, Yel, I'm very observant and my listening skills are top-notch. So, clear your story kasi ngayon medyo sketchy na siya for me. So, nakilala mo si Guy before kayong nag-break ng lalaki. Sa loob ng 1 week na nagka-text kayo ng lalaking to na nakilala mo sa isang mall, yung tricycle driver na to na may anak, yung 1 week na nag-text kayo bago naging kayo, yung 1 week bang yun, dun sa gitna nun, nag-break kayo ng boyfriend mo? Apo. Okay. Tapos, continue mo na te. Tapos din nga po, na po dun sa lalaki. Yung ito po. Tapos naging kami na po noon, yung parang wala lang, kasi ano po, yung, alam niyo po yung, nung naging kami po, nung sinagot ko po siya, hinihingi niya po sa akin na ibigay ko daw po sa kanya yun nga po pagkababae ko po. Gusto sex agad. Opo, ganun po. One Tas day pa lang kayo in a relationship, 1 week nagkakilala, gusto sex agad, ganon? Opo, kasi sabi niya po gusto niya lang daw po maging practical, ganun po. Gusto niyang maging praktikal. Sambang ruta niyang todang yan, matampal yang yung driver na yan. Ang tulis ni kuya. Grabe. 1 day pa lang, tapos, ibang klase din. Binigay mo. Hindi po. Good. Tapos, Tapos 2 days, naging 2 days na po kami na kami. Tapos parang na-realize ko po sa sarili ko na dapat hindi muna. Tapos naiinis po siya pag kinukulit ko po siya, yung pag tinetext ko po ng kamusta ka na, kumain ka na ba, nagagalit po siya sa akin, sabi niya sa akin, kulit-kulit ko daw. Tapos pag tumatawag ako sa kanya ng gabi, sabi niya na, huwag ka nang tumawag kasi katabi yung anak ko, magagalit siya. Ay, iiyak daw yung anak niya, baka magising daw, ganun po. Sa galing maglaro nitong driver na to, sa galing maglaro nitong lalaking to, how sure are you na wala na sila ng asawa niya? Po? How sure are you? Gaano ka nakakasigurado na wala na sila ng asawa niya nung nilandi ka niya? Hindi ko rin po sure kasi hindi ko rin naman na po nakita, hindi ko po nakita yung babae na yun. Tapos paano ka na ba nakasigurado na kaya mo siya sinagot ay dahil mahal mo siya? Hindi kaya sinagot mo siya dahil ng mga moments na hindi maganda yung relationship ninyo nung 5 months mong boyfriend? Pumasok siya sa eksena? Nagbigay siya ng, alam mo yon, ang ganda mo. Yung mga pautot na mga lalaki, ang ganda mo, parang nakakawala ka ng pagod kausap. Kung ako boyfriend mo, di kita papaiyakin. Kung ako yung boyfriend mo, hindi kita paaasahin. Kung ako yung boyfriend mo, titreat kitang parang prinsesa. Hindi kaya mo lang siya sinagot kasi nadala ka? Hindi naman talaga dahil mahal mo siya? Kasi 1 week sa 1 week na yun, nasa eksena pa yung boyfriend mo sa first 3 days na magkausap kayo. Hindi ko po alam kasi po pag nakakausap ko po siya, masaya po ako sa kanya. Sino ba namang hindi sasaya kung bubulahin ka all the time? Lahat naman ng babae, di ba? Kapag binola-bola ka, matutuwa ka sa kanya. Gusto mo siya na lang yung kausap. Kasi feeling mo, pag siya kausap mo, ang haba ng hair mo Parang yung buong kahabaan ng EDSA, yun yung buhok mo, kapag kausap mo siya. Kasi syempre, binobola ka, So, kwentuhan mo ko. Syempre, hindi ka pumayag. Anong ginawa nitong boyfriend mo? Tapos parang after po nun, parang naging cold na po siya. Tapos pag kinakausap ko po siya, yung pag tinetext ko po siya na
nagagalit siya pag kinukulit. Okay. Tapos, sinong nakipag-break? Siya o ikaw? Ako po, sinabi ko po sa kanya na kung maging magkaibigan na lang po muna kami. Tapos sabi niya, ang sagot po sa akin, sabi niya, okay, mas maigi nga yun. Tapos yun po, tapos hindi na rin po kami nagkakausap nun. Tapos kinulit ko po siya nung after ilang days na hindi na po kami nagkakausap. Kinulit ko po siya, chinat ko po siya. Kasi naghanap, hindi ko pa po kasi alam yung pangalan niya sa Facebook, di niya rin po kasi sinabi. Tapos Okay. hinanap ko po siya sa Facebook. Tapos ano po, chinat ko po siya. Tapos hinanap po ko na wag ko na daw po siyang asahan kasi makikipagbalikan daw po yung asawa niya sa kanya. Tapos, ano po, syempre po nasaktan po ako. Tapos parang sabi ko po sa sarili ko na mahal ko na nga ba talaga siya? Bakit kasi ako nasasaktan ng ganito? Tapos sabi ko sa kanya, sige, good luck na lang. Pero syempre, sinabi ko po yung sa kanya, parang pinakita ko po sa kanya hindi po ako nasasaktan. Pero deep inside po, sobrang talaga. Tapos, That's something I can, I'm so sorry ha, I'll just have to cut you with that. That's something kasi na a bit hard for me to believe Ate, this is a person na 1 week mo lang nakilala. You don't even know his full name. You don't even know kung ano yung Facebook niya. You're not even friends yet on Facebook. Tapos nakilala mo lang siya sa mall. Ito yung tao na first day pa lang, press ko na agad. O di ba unang parang meet nyo pa lang after nyong magkakilala, inassume niya agad na kayo na. Tapos after a while, inask ka agad makipag-sex. So it's kinda impossible that you could have fallen in love with a person like that fast. So, ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, Yel, imposibleng love agad yung naramdaman mo. Maaring lust, maaring excitement, maaring thrill, but I doubt na that is love. Hindi mo siya kilala at all. kahit hindi ko naman po siya masyadong, lagi po kasi kami nagkikita. Pero hindi po ako nagtatanong about Okay, kung for ano po ba 1 talaga. week. For 1 week. How can you possibly fall in love to a person na you barely even know? Kahit ba sabihin mo hindi kasi ako nagtatanong ng personal life niya, yun na nga yun eh. You don't even have shared anything together yet. Para sabihin mong mahal mo siya, ibig sabihin ate, yung nararamdaman mong excitement ng kasama mo siya ay dala lang dahil bago siyang kakilala. Kumbaga, alam mo yung sweetan moments lang. Kumbaga yung mga patwitams moments lang, pero that's not love. Dinaig niyo isang linggong pag-ibig, 2 araw lang kayong naging kayo eh. O tapos, anong nangyari? Paano kayo nagkabalikan ng dati mong boyfriend? Ano po, na hindi pa po kami nagkakabalikan nun. Tapos hindi po kami nag-uusap. Tapos bigla po siyang tumawag sa akin. Sino? Tumawag po siya sa yung guy po na yun. Bigla po siya tumawag sa akin na parang sabi niya po, gusto niya po akong kausapin. Gusto niya po na na parang may mahasandalan daw po siya. Tapos ako naman po, umupo po sa kanya. Sabi ko po sa kanya, sige, okay. Tapos nag-usap po kami. Doon niya po parang sinabi sa kanya yung problema niya about dun sa family niya, dun sa family ng asawa, ganun po. Tapos, kinausap ko siya. Tapos parang, This doon na is po after ulit na nyo nang naman mag-break. nagsimula. Opo, doon na po ulit nagsimula na naman yung uusap namin. Tapos, ayun, lagi po niyang hinihingi yung ganun sa akin kasi sinasabi ko po sa kanya na, yun nga po, na mahal ko po siya, ganyan, gusto ko po siya talaga. Tapos, sinasabi niya po sa akin na kung talagang mahal ko daw po siya, patunayan ko po sa kanya. Pero yung patunay na sinasabi niya po, yun nga po yun. Tapos, Hinihingi niya. gaano katagal tong nagtagal yung mga pa-victim effect niya, yung pakawawa moments niya para lang kunin yung pagkababae mo? Ilang araw tong nagtagal? 1 week din po. 1 week. Sigurado kang di kanya nakuha, Opo, hindi po talaga. Okay, Tapos tapos? Tapos nung po na yun, tumawag po siya sa akin. Isang gabi po tumawag po siya sa akin na lasing po siya. Tapos minumura niya po ako, sinasabi niya po. Yung parang galit niya po sa babae, parang sa kanya po binubunton. Kung hiniwalayan po siya nung asawa niya, sa kanya po binubunton yung galit niya. Sinasabi niya po na mandalo ko daw po lahat ng babae. So sa akin naman po, hindi ko po siya pinatulan. Kasi nga po, Paano kayo nag-end? Yel, paano kayo nag-end? Kasi ang current mong karelasyon ngayon ay yung boyfriend mo before tong lalaking to na walang inisip kung hindi sex.
So, paano kayo Opo. naghiwalay ng tuluyan itong lalaking to? Hindi na po siya nagpaparamdam sa akin. Siya na po mismo yung umiwas sa akin. Okay, tapos? Tapos yun nga po na yung sa boyfriend ko naman po kasi sinasabi niya po na mahal niya po ako. Paano kayo nagkabalikan ng boyfriend mo? After 1 week na nag-break kayo nitong lalaking, 2 days mo lang naging karelasyon para kasi nga lahat nangyari sa'yo less than a month eh. Less than 2 weeks nga Kinausap lahat. ko- Kinausap kanino? ko po yung boyfriend ko. Yung boyfriend mo Yung ngayon? boyfriend ko po. Opo. Oh, anong sabi mo sa Kinausap kanya? ko. Tapos sinabi ko po sa kanya lahat po na nangyari nung wala na po kami. Oh, tapos Tapos tinanggap naman ng boyfriend ko. tinanggap Tapos ka naging ulit. kami po hanggang. Opo. Tinanggap niya po ako. Tapos sabi niya sa akin na magsimula daw po kami ulit. Pero lagi po kaming nag-aaway ng boyfriend ko. Tapos parang lagi po siya nagdududa kasi sa akin. Kasi kalapit lang naman po kami nung guy dito eh. Mm. Lagi po na nagdududa sa akin na sabi niya kung nagkikita pa daw ba kami, kung kakausap pa daw ba kami sa text, sa tawag. Mm. Tapos sinasabi ko naman po na hindi. Tapos tinatanong niya po kung mahal ko po siya. Yung sinasabi ko po, opo. Pero hindi po, parang ko na po sa sarili ko, hindi na po talaga. Tapos parang Ba't ka nakipagbalikan? tinry ko po kasi sinasabi niya po sa akin na, kasi gusto ko rin naman po siyang balikan kasi siya yung lalaki na parang talagang, yung hinahanap ko sa lalaki na siya na. Pero Yel, ganito, no? Before tayo magpatuloy-tuloy, no? Yel, huwag kang manggagamit. Huwag kang manggamit ng tao. Ang hilig mo eh. Hindi ko alam kung anong gusto mo. Kung gusto mo ba ng may kasama, gusto mo ba may umaalo sa'yo, gusto mo ba yung gandang-ganda ka sa sarili mo, na ang dami mong lalaki, parang mauubusan ka eh. Lahat less than a week, te. Araw yung binibilang bago ka mag-guy hopping. From one guy to another. Kapag tinatanong kita, bakit yung mga reasoning mo, maski ikaw, te, kapag narinig mo to from a friend, baka yung friend mo, batukan mo na lang. Bibigyan mo ko ng rason na nasa kanya na po kasi lahat ng hinahanap ko sa lalaki. Talaga ba? Ba't naghanap ka ng iba? Bakit ka nag-entertain ng iba? Tapos sasabihin mo sa kanyang ganyan, pag tinatanong ka, mahal mo pa ba siya? Sasabihin mo dun sa lalaking nga, tinanggap ka? Ulit? Oo, mahal ko pa siya. Anong ginagawa mo, Yel? Naglalaro ka? hindi po. O ba't ganyan ginagawa mo? Ba't di ka muna mag-isip? Bakit hindi mo muna pag-isipan ng lahat? Mauubusan ka ba ng lalaki? 20 ka pa lang. Kasi parang, Mas malupit ka pa sa 45 years old kung mag-decide eh. 20 years old ka pa lang para kang uubusan ng lalaki sa inyo. Dahan-dahan ka, te. Huwag kang pabugso-bugso kasi minsan kakasalita mo ng ganyan, wala nang naniniwala sa'yo. Baka ikaw mismo, hindi mo na alam yung ibig sabihin yung, ng totoong pagmamahal sa sobrang pagmamadali mo. Biruin mo araw lang yung binibilang sa'yo, te, before ka mag one relationship to another. Nung sinabi mong babalik ako sa'yo, anong sinabi sa'yo ng boyfriend mo? Magsimula lang kayo ulit, ganun lang. Wala nang explain tungkol dun sa ex niya, anong nangyari sa ex niya, ba't siya nawalan ng time, wala nang explain, tanggap agad. Pero dahil may nagawa kang pagkakamali, hindi mo na rin tinanong. So basically, yung issue nyo before, kung bakit kayo naghiwalay, hindi nyo na napag-usapan. Tama, mali? hindi na po. Oh. At Opo. syempre, hindi mo na tinanong kasi gusto mo tanggapin ka niya. Tama, mali? Opo. Pero sinabi niya po sa akin na patunayan ko po sa kanya. Bakit ikaw ngayon kailangan magpatunay? See? Before siya yung may problema eh. Siya yung nawalan ng time. Siya yung nagsusurprise pa sa ex niya before siya yung dahilan kung bakit kayo nag-break. Ngayon, tables had been turned. Ikaw pa yung kailangan may patunayan sa kanya when he was the reason kung bakit kayo nag-break. Nagigets mo ko? Opo. Ngayon, nabaliktad pa yung sitwasyon. Ikaw pa yung kailangan mag-prove ng sarili mo sa kanya dahil sa ginagawa mong desisyon. I mean, why him? Ba't kailangan mong balikan yung isang taong nineglect ka? Bakit mo kailangan balikan yung isang tao na feeling mo in love pa sa ex niya? Bakit mo kailangan balikan yung tao na hindi ka ginawang priority kasi nawala ng oras sa'yo? Bakit kailangan sa kanya ka bumalik? Dahil alam mong siya lang yung tatanggap sa'yo?
Parang gano'n na din po. Bakit, Yel? Siya lang ba yung pwedeng manligaw sa'yo? Siya lang ba yung magkakagusto sa'yo? Hindi ba pwedeng maghintay ka muna? Baka may dumating na better sa kanilang dalawa? Yel, you're still young. I'm trying to make a point here actually. You're young? I think you're pretty, Yel. I think maganda naman yung personality mo. I think you're sweet. It's just that nagmamadali ka masyado. Para tayo Kasi may po- taxi sa labas. Parang umaangat yung metro. Kasi ano? Kaya ako po siya binalikan kasi po, siya po hindi po ng tao na parang, feeling ko po kasi sa mga lalaki parang sex lang po yung habol. Te, nawalan siya ng oras sa'yo. Magsusurprise siya sa ex niya. Maraming form ng panloloko, hindi lang physical. Merong emotional, merong mental. Cheating na tinatawag. Mental cheating is when you confide or mas nag-open up ka sa ibang tao kesa sa mismong girlfriend mo. Lalo na kung yung ibang taong yon ay isang babae lang. Mental cheating daw yung tawag doon. Kapag sinabi naman nilang emotional cheating, it's when you are with someone and yet you are in love with someone else. Emotional cheating yon. At andun yung physical cheating, te, na you are having sex with someone else while my girlfriend ka or my boyfriend ka. So maraming klase ng panloloko. Yung dati sa boyfriend mo, hindi mo nga alam yung issues. So hindi porket hindi kanya niyayaya sa pagsisex, ate, ibig sabihin, tapat na siyang lalaki. Hindi ibig sabihin nun mabuti na siyang lalaki. There are a lot of factors bago mo masabi na isang taong to ay mabuting tao. At lahat ng yon malalaman mo lang, ate, kapag kilala mo na yung tao. Pero how can you do that? Kung 1 week pa lang, nakikipagrelasyon ka na. Kung 2 days, 3 days pa lang, magbe-break kayo, maghahanap ka na ng iba. How can you do that? How can you know a person within days? Parang reunion to, family reunion. May mga pininsan ka sa probinsya, umuwi ka ng probinsya, 1 linggo kayong magkakasama doon. Sa tingin mo ba, nakilala mo yung pinsan mo sa loob ng 2 araw lang? Yung buong pagkatao niya? Hindi po. Family na yun, ah. What more pa yung ibang taong hindi mo nga makakasama sa pagtulog? Ni hindi mo nga kasama sa iisang bahay. Hindi mo kadugo. Hindi mo kilala kung sino yung mga magulang. Eh yung mga pininsan mong yun, kilala mo yung magulang eh. Kasi kamag-anak mo nga yun. Nasa probinsya lang sila, nasa Maynila ka. Pero yung mga taong yan, you don't even know them. Hindi porket hindi nila hinahabol yung katawan mo, ibig sabihin, tapat na yung mga yan. That's a good factor. Pero that's just one of many factors you should be looking for in a guy. Isa lang yan sa madami na characteristics na pwede mong makita sa isang taong mabuti ang intensyon sa'yo. Hindi lang dyan natatapos sa sex. Gets mo, Kuyel? What I'm trying to say, don't rush, dear. There's no need to rush. Hindi mo kailangan magmadali. 20 years old ka pa lang. And I doubt na yan yung huling 2 lalaking makikilala mo. There are a lot of guys out there na pwede mo pang makilala. Basta bibigyan mo yung sarili mo ng panahon, kilalanin sila. Hindi mo naman kailangan agad pumasok sa isang relationship eh. Hindi mo kailangan agad mag-commit. So ngayon kayo paanong boyfriend mo, tama? Opo. O anong problema ngayon? Kasi basically may Hindi ko po alam kung paano ko po sabihin sa kanya kasi pag nag-a-attempt po ako na sabihin sa kanya na maghiwalay na po kami. Lagi niya sinasabi na pag naghiwalay daw kami, wala na daw kwenta yung buhay niya. Oh, ba't ka naman makikipaghiwalay ngayon? Ano na namang dahilan? Kasi parang gusto ko na rin po talaga na matigil na po yung nararamdaman ko na parang ako lang din po pala yung nagpapahirap sa sarili ko. Hindi, I mean, what's your reason? Anong ginawa niya? Anong problema sa kanya? Bakit ka makikipag-break sa kanya? Kasi ikaw tong nakipagbalikan sa kanya eh. May incoming call to. Yel. Yel? Yel.
Yel. The girl. Yel. Hello po. Anong problema? Ano, wala naman pong problema sa kanya. Yung naaawa na din po sa kanya na pinapakita niya po sa akin na mahal niya po ako. Pero ako po parang hindi ko po maiparamdam sa kanya yung pagmamahal ng gusto. Ganito, Yel, no? This will be your last chance na ituwid lahat. First, grow up. Stop being so immature. Stop being a brat. Huwag kang pabebe. Please grow up. Love is not something you should play. Kung totoo man yung sinasabi niya na wala ng direksyon yung buhay niya kapag nawala ka sa kanya, which I doubt na totoo, but if it's true, then you have to be responsible for a person. Kasi ganun talaga yun, te. Kapag nakikipagrelasyon ka sa isang tao, you are responsible to that person. Kasi you are in a relationship, eh. Everything you do affects that person immediately. Naaapektuhan agad-agad siya kasi siya yung karelasyon mo, eh. You are in a relationship with him. So, directly affected siya ng kung ano man yung desisyon mo, kung ano man yung iniisip mo, kung ano man yung nangyayari sa relationship nyo, directly affected siya. Emotionally, physically, mentally, he is affected by you. So, wag mong pinaglalaruan yung pag-ibig. Just because gusto mong may sumasalo sa'yo every time mag-iinarte ka. Just because gusto mo may magpapabebe sa'yo or bebebe sa'yo kapag nagpapabebe ka. Wag ganun, te. Hindi mo naman kailangan ng lalaki para mabuhay, eh. As of the moment, you don't need to. Parang babae din. Ay, parang lalaki din. Hindi naman nila kailangan ng babae para mabuhay. What I'm trying to say is you shouldn't depend your happiness to someone else. You should find your happiness on your own. Hindi idinedepende mo sa isang tao yung kasiyahan mo. Let alone yung taong yun hindi mo mahal. Gets mo, Kuyel? Opo. What you must do is tell this boy, tell this guy na I'm so sorry. For the last time, I'm so sorry. For hurting you, for everything I've done sa'yo, sorry. But siguro, itong second chance na ibinigay mo sa akin, ibinigay natin sa relationship natin, now I know it's not gonna work. Kasi ang dami nating issues, madami kang issues within you na hindi natin naayos before, madami akong issues within me ngayon na I don't think maayos ko nang nasa loob ako ng isang relasyon. So I'm so sorry. Tas kung ako sa'yo, ibilin mo siya sa mga friends niya, kung kilala mo na yung mga magulang niya, mga kapatid niya, ibilin mo na siya, pasensya na po kayo. But I think we have to break up. Pag nag-break kayong dalawa, utang na loob, Yel, wag kang humanap ng lalaki. Gets mo ko? Pag may nakilala kayo ng mga kaibigan mong lalaki, nakita nyo sa mall, hiningi yung number mo, sabihin mo muna sa sarili mo, tama na muna, Yel. Hinto ka muna. Siguraduhin mo muna na hindi ka pa in love sa ex mo. Siguraduhin mo muna ready ka na talagang pumasok ulit sa isa pang relasyon. Siguraduhin mo na muna kung anong gusto mo. Baka kasi sa kakaisip mo ng love life, puro na lang love life, napapabayaan mo na yung ibang priorities mo in life. Puro na lang kasi love life. Gets mo, Kuyel? Opo. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa boyfriend mo na in good faith, binigyan ka ng ikalawang pagkakataon sana para ayusin yung relationship ninyong dalawa. Binigyan ka ng isa pang pagkakataon para ipagpatuloy kung ano man yung nasimulan nyo dati. And yet, ngayon pala, nararamdaman mo na hindi mo pala talaga siya mahal at all. Anong gusto mong sabihin dito sa boyfriend mo? Kung naikinig ka man ngayon, gusto ko lang sabihin sa'yo, hindi ko din masabi-sabi ng harapan o kahit sa pag-uusap tayo, hindi ko sa'yo masabi na ayoko na, tigil na natin to kasi para lang din naman tayo nahihirapan. Masaya ka nga, nakausap mo ako, pero ako, hindi ko masaya. Gusto ko na itigil to, hindi ko sa'yo. Sorry kung hindi ko sa'yo nasabi. Sorry din kung nasaktan kita. Pinilit ko naman kasi i-revive yung relasyon natin, pero hindi na talaga mag-work. Sorry. Sana naman mapatawad mo pa ako. Pero aantayin ko yung kung hindi pa talaga sa ngayon. Tayo yung mag-iingat. Tas na to. Sorry talaga.
Okay ka na? Opo. Yel, before I let you go, one last advice para sa'yo. Dear, Opo. do not rush. Walang kailangan habuling oras, hindi kailangan magmadali. Take your time. Take all the time you need para makamove on ka, para mag-heal yung sugat ng past, para completely mawala sa'yo yung feelings mo for the other guy and this guy bago ka pumasok ulit sa isa pang relationship. At hindi porket sinabihan ka ng maganda ka, cute mo, bakit sinong nagpapaiyak sa'yo sa ganda mong yan, bakit ka umiiyak, kung ako boyfriend mo, hindi kita papaiyakin ng ganyan, hindi porket binola ka ng ganyan, ibig sabihin bibigay ka na. You need to know a person first before ka umuo sa kanya. Kahit hindi sex yung pinag-uusapan, even in relationship, actually you should treat relationship even more serious than anything else. Kasi kumbaga sa work, papasok to sa biodata mo. Papasok to sa credentials mo. So if meron ka ng bad history with a former company, forever embedded na yan sa pagkatao mo. You can lie about how many relationships you've had, pero laging lalabas at lalabas at lalabas ang totoo. Na you had too many, pero none of them ay yung talagang sinasabi nating seryoso. Gets mo ko, Yel? Opo. Oo. At hindi maganda sa babae. Alam naman natin yan. Kumbaga, in this, wag na tayo maging ipokrita. Sa mundo ng Pinoy, sa bansa nating to, hindi magandang imahe sa isang babae kapag marami na siyang exes. Marami na siyang naging jowa. Kumbaga, ang tingin sa atin, easy, malandi. Unlike sa lalaki kasi kapag nakarami sila, ibig sabihin pogi, pabling, habulin. Pero sa atin, it's seen negatively by people. And I don't want you na isa puso yun na, ang bayan, ang dami ko nang naging jowa, malandi pa talaga ako. No. Maybe, ngayon pa lang, pwede mo na tong i-limit sa papasok lang ako sa isang relasyon kapag alam kong seryoso na ako. Gets mo ko, Yel? Opo. Maraming salamat sa pagtawag sa akin, dear. And I hope maayos mo na yan and take time. Take time to rest, okay? Thank you din po. Oo. Maraming salamat, Yel. Ingat ka. Kabisyo, I don't know. I don't know why we do that to ourselves. Yung alam niyo yun, yung nililito natin yung mga sarili natin. We know that it's not love. We know na kung ano man yung naramdaman natin towards that person is not really love. Kasi kakakilala mo pa lang dyan eh. Hindi porkit kinilig ka, mahal mo na. Hindi yun ganun eh. Pagdating kasi sa pagmamahal, may lalim yan eh. May depth. May depth. Yan, may lalim. Kumbaga, this is more than just kilig moments. Love is more than just tweetums moments. Love is more than just exchange of papuri na ang cute mo, ang pogi mo, you make me happy, your smile is incredible, ang ganda ng mata mo, ang sexy ng voice mo. It's more than that. Love is about knowing a person deeply and accepting that person for who she or he really is. Knowing a person deep down. Yung hindi yung shallow na pagkakakilala na favorite niyang color blue, favorite niyang food adobo, favorite niyang song I'll Be ni Edwin McCain. Hindi ganun ang love. That maybe is crush, mga ganyan, paghanga, attraction. Pero let's not be fooled by it and consider it love. Love is more than that. So before you enter a relationship, I think naman siguro alam natin to, ang requirement ay love. So kung ang alam mo lang sa kanya ay nothing more beyond his or her favorite color, then maybe you should think twice first before going into a relationship with the person na ang alam mo lang ay favorite color. Gets mo?